Hindi mo po kareng memalen uling mapalyari ating magkomento sa biyanda taulina ko barog. Ana pong inspection lakin grade la at mika press conference sa DILG Sec John Vic Remulla. Mapala ko po kanita. Salit yung kay seminar king Baguio, kararat ako king Baguio niya na mahapagbalik. Pero padala na ako mga representative niya, karang staff ko king Batusol Mayor. Kita pong buridang gumulong mas malala may investigasyon makananya po ka-open yung kaya yung administrasyon kanito. Ay, siyempre open niya. Lalo na ako, buri ko transparent nga eh. May itong mong sabihin ko kay kayo. Gusto na ako kayong nilalabas ko. Pero panakawanan kayong kabanan ng balen na pong gawa akong illegal ketiking balen Mexico. Never malyari. Gusto na ako kayong kumangarap na kalapera. Mamandalan matiran eh. Isang tanong diretso, walang palikoy-likoy. Ito ang tanong na sumalubong sa alkalde ng Mexico, Pampanga sa gitna ng ingay, hinala at pambansang atensyon sa isang warehouse na nauwi sa raid. Kasama sa agenda ng pangangalap ng balita ng CLTV 36 News ang kumprontasyon sa mga tanong, lalo na kung ang usapin ay accountability ng mga nasa kapangyarihan. Sa harap ng kamera, mariing itinanggi ni Mayor Roding Gonzales na siya ay nakinabang o may kinalaman sa anumang illegal na operasyong umiiral sa loob ng kanyang nasasakupan. Balaos na ako po wasbok. Lulol kasi kayo social media at pong mag-implicate kayo kanini. Ayaw po ka rin. Kabalo mo naman na politika, makanyan talaga eh. Pero ako king kanakong magserbisyo. Balo kayo naman ng puso kung po yung kaisipan ko. Never kung gawan may involve po o gawa kung matsura kayong kanakong pamanukulan bilang yung kaldina ng Balen, Mexico. Plasa, ini, itanigit minsan na beses din Ngunit, katami kalabasan na panon, may itong yan mga karening meging issue kayo ni Balen. Huling itang kontrabando, illegal na kontrabando gagawa sigarilyo, drugs. Kaya kang buring ipaslaga kapabaluang karening memalen. Nano itang buri mong iyang pang amano, lalong-lalo na mi bubuklat at pisabihin ng command responsibility ang gagang barangay level. Kalupa na yung sinabi kong ini. Kasi ang maluwat ko nang sasabihan lalo na kareng barangay officials na maging alertula kareng-karelang barangay. Kasi before, yung kay kilala ka dyan, yung metong negosyante, alala magkabaluan. Lalong tumindi ang usapin matapos mismong si DILG Secretary John Vic Remulla ang magpahayag na may involved na politiko, partikular na mambabatas umano sa Northern Luzon, kaugnay ng illegal cigarette manufacturing na ni-raid sa Barangay Panipuan, Mexico, Pampanga. Sa follow-up ng CLTV 36 News Team ngayong Lunes, Febrero 9, paper trail ang unang naging misyon sa umaga. Paliwanag ng alkalde, noong 2008 pa nagkaroon ng permit mula sa Mexico LGU ang Samyang Global Corporation. 2008 siya may gumpisa, may reclassify, may ka-construction, but may ka-occupancy permit ya. So, kitang karelang kay Kenny, in business wholesale, including importation of products. Ala namang makakaing maka-register diyang as tobacco, di ba? So, ita mo yung makakaing wholesale lang po pang including importation of products. Pero alang maka-identify una nitang karelang import, una nitang karelang wholesale. Under your alina malwa na ita. 2023 ko pamigas yung as mayor. So, wala pang balo kitang mga yung itang pangadalagan na ngini mangal ko mong dokumento. Bang kanita balo kitang history na nitang building itan Ayon kay Mayor Gonzales, ang permit na inisyu ng LGU ay may deklaradong nature of business na wholesale, kabilang ang importation of products at hindi manufacturing ng sigarilyo. Mula 2008 hanggang 2005, regular umanong nakapag-renew ng permit ang kumpanya.
Ipinakita rin ng alkalde ang Bureau of Fire Protection Inspection Report noong Oktubre 2025 kung saan lumalabas ay sinagawang site inspection, wala pang nakitang kontrabando o malinaw na indikasyon ng iligal na operasyon sa nasabing lugar. Ito na 2025. October. So November, December, nag-prepare ng November, December, nag-start ng January. So talagang malino na yung laya talaga yun. Sa likod ng mga dokumento, malinaw ang isang realidad. Hindi biro sa LGU ang inspection. Mayroon umanong task force ang Mexico LGU na regular na nagsasagawa ng inspection sa mga warehouse. At sa araw na yon, ipinakita sa CLTV 36 News ang aktwal na proseso ng kanilang operasyon. Ayon sa mga opisyal, hindi maiiwasan ang resistance, lalo na kapag pumapasok na ang usaping legal na inspeksyon. Legal matters naman ho dito sa ating pong ginagawa. Attorney, paano natin naipapaunawa sa stakeholder na itong ginagawa ho ninyo kasi sa usapin ho nitong challenge napakahirap magsagawa ng inspection lalo na sa mga enforcer natin. Hanggang perimeter lang kayo, hindi kayo pwede pumasok. Hanapan ka ng search warrant. Kayo po, paano ho ninyo napag-usapan itong usapin ho ng pagbuo ng task force at ma-execute itong ganitong inspection na hindi ho kayo nate-technical sa legal? Yun nga po So depende po sa yung mga business owners na to voluntarily na pakita kung wala naman silang illegal na ginagawa. So kung walang illegal na ginagawa, pwede naman pakita. Di ba? Mas maganda nga gano'n. Otherwise, kung ayaw nila, siyempre they have that legal right. Pero meron din kaming mga may karapatan ng munisipyo to tignan yung mga ginagawa nila, like for example, yung General Welfare Act clause, as well as yung business permit, fares permit, para lang matignan if talagang tama yung ginagawa nila. So that's the thing na dapat magamit namin para naman tignan kung illegal or not legal. Legal or illegal ang ginagawa. Sakaling may resistance, anong inyong ginagawa nun? Siyempre, mag-ano kami ng cease and desist or for example, notice to explain bakit tayo naman. Diba? So they have that due process na to explain bakit ayaw nila and then let's see if may basis o wala. So hindi naman na kagad-agad na arbitrary na agad-agad pupunta kami. Binibigyan lang namin at also ng karapatan sila na to explain bakit ayaw nilang pakita, inspect ang mga premises nila. Dito ho sa amin po nakikita mga kaibigan, si admin mayroong mga observation at totoong sa usapin ho ng protocol dapat nakikita natin plain view kung ano yung nature ng business at sa mga dokumento naman, anong dapat namin makita pag pumasok, anong dapat ninyong makita pag pumasok kayo sa mismong Yes, Sir Paolo business? G. Once na nag-enter kami sa warehouse, na see to it dapat yung kanilang mga business permit, the mayor's permit, environmental, sanitary, yan, tsaka building permit dapat nakapastil sa isang blackboard. Para pagpasok ng nag-inspect, wala na siyang takot. Ako sa mga product, ini-inspect ko ni Lieutenant Colonel Javier at dito sa atin pong nakikita. Ano ba yung struggle ninyo pagka sa usapin ng law enforcement at meron pong mga ganitong operasyon? Okay naman sir, ang sir, kagandaan yung ginawang task force. So, may nagkakaroon ng access kasi meron tayong resolution na kasama natin yung licensing, menro, engineering, assessor. So, makapag-inspect tayo ng mga kung ano man sa loob, makita natin talaga yung legality or illegal sa kagandaan naman ito, madiscover natin kung meron man mga illegal na tinatawag. Pero paglilinaw lang natin, rules of engagement ng PNP pagka ganitong inspection, hanggang saan lang po kayo? Sir, actually kami sir, part ng we provide security sa booth. Sa inspecting team, both sides na maging maayos, maging kandang. Ayun, kung makakita tayong mga contraband illegal, doon, possible na gagawa tayo ng mga action natin. So dito mga kaibigan, sinisilip hindi lang po yung anong nature ng business, kundi yung kalagayan din daw ng mga empleyado na narito, mga Chinese national or mga kabalin na siyang nagkaroon ng pagkakataon para makapagtrabaho at ano yung kondisyon ng kanilang workplace. So isa rin yan sa kanilang sinisilip
Dahil dito po sa nakita kong warehouse, kamakailan mga kaibigan, isa rin po sa na-booking yung kondisyon po ng mga manggagawa ko nila na stay in, na hindi po kaya-aya yung kanilang tulugan. So, tatanong ko lang, no? Yes, Mayor. Umubos naman na requirement ba? Yes, sir. Yung mga iba na bago po, on process naman yung mga business permit nila. Pero most of the, lahat po ng mga pinare-require talaga namin ma-process ng business permit. Ganito mo, tulad nitong nagre-renta ka ito, limbawa itong warehouse nito, gusto ko malaman yung kung ilan na meet niya, Okay, Mayor. yung line of business. Sure, Mayor. Opo. We can provide po. Yes po. Tapos kung sino yung Okay, Mayor. no, tapos Coordinate. pupunta na lang yung engineering. Ito. Ito pala may Ayun form po. kami, no? Oo, sige po. We can No? provide po. We will give you the copy. Lahat ng Yes. lahat ng warehouses 12 kailangan. copies No, po. lahat ng warehouses na. Yes, Mayor. Kung sino yung mga tulad nito, kung naglilis sila sa inyo, Opo. di ba? Kailangan gusto rin namin na meron kayong contract agreement nung Yes, Mayor. lesson, no? Yes, Mayor. Para pagdating ng araw, meron kaming Records. sa Yes po, munisipyo. Mayor. Noted po. We will provide po as soon as possible. Lahat yan, no? Yes, Mayor. Including yung mga nandun. Cluster po. Oo, Opo. no? Noted po. Para ano naman to ay ang alam ko kasi ako, ang nakikita ko, pag ang bayan o yung negosyo maganda, ibig sabihin Support. nasa legal, Yes, Mayor. mas bumilis yung bawag dito pag asenso ng isang negosyo. Tama Kasi po, parehas, opo. diba? Opo. Asto lang, kayo po yung bali na papalis niyan, no? Yes, ma'am. Opo. Yung pong sana lahat ng yung business, talagang may parang popular talaga. Yes, yung ma'am. Meron po diretso kami. ninyong Standard nakikita po. yung business nila. Hindi nag-list sila, tapos na-close sila. Ay, hindi po, Hindi ma'am. nyo po alam yung nila, yung Business. business Agenda nila. nila everyday. Actually po, we have standard process po to Yun. check our warehouse. Oh, that's Yun, ilalagay din natin na limbawa itong negosyo na to, pagdating ng araw, hindi namin gustong marinig sa hindi namin alam yung negosyo. Yes, No? Mayor. I Kailangan understand na po. kayo mismo na tumatayo para sa Yes, Mayor. Kasama rin sa mga nagsagawa ng inspeksyon ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan. Sa kanilang mga pahayag, may mga hakbang silang itutulak kabilang na ang legislative inquiry upang siyasatin kung saan nagkulang at kung sino ang dapat managot. Di kaya mi na pureng kaya katamong business na sana umalang legal ta po mayor's permit da. Kaya ba't na tumapo kaya tayo na-advise ko na po retang kaya katamo ka na-advise nila na retang magpa-list na sana bawat po mag-list karela pagkikuanan da po nga balong na talagang business na retang manupa karela. Halimbawa po itang kumalang list kahit bede po susi arena. Kailangan po sabi ko mag-ocular larin para po abalo da talaga yung legal talaga itang business sa bibili da kaya itang kilibunan ni karela nga warehouse. At kayo rin po ang initiative na do investigation also. Kasi Intelligent, opo, in aid of legislation, kaya mong bisabihin ng mga. Actually, meron po kasi requirements na po ng establishment na nini, tang pong permit to operate ne. At kita pong permit to operate, maglayo niya po na abalo kung ano na pong negosyo din At masanting pin siguro po ni ka legislative inquiry kami ne. Bilang parte na po ng sanggunian, masanting pong pisabihan at saka abalo kung kanano na po may kumpisa ng establishment na kasi as of now po wala na pong cable 1 manibat po kaya kami executive up to the barangay level na pong balo. So I think makasabi po maraguling legislative inquiry po. Sa larangan ng law enforcement at governance, tungkulin ng mga mamamahayag ang komprontasyonal kung kinakailangan, hindi upang manggipit kundi upang tiyakin ang kapangyarihan ay hindi nagiging tahimik na kasabwat ng katiwalian. Dahil sa bawat warehouse na nasasangkot, sa bawat permit na permado at sa bawat inspeksyon na nahuhuli, ang tunay na sinusukat ay hindi lamang ang operasyon ng negosyo, kundi ang tibay ng pananagutan sa pamahalaan. Paulo G. Santos, CLTV News. Dito sa mga nagtatanong kung bakit nalusutan